Ito na ang aking bagong trabaho, magpapaikot na lang ako ng takoyaki. Welcome back sa aking YouTube channel. I'm Louie dito sa LOUI TV. Nandito tayo ngayon sa Blue Stall, San Quintin, Pangasinan. Ngayong araw, titikman natin ang nag-iisang Choco Takoyaki dito sa San Quintin. Ang Choco Takoyaki ay matatagpuan dito sa Blue Stall, San Quintin. Fun fact lang mga kalakwatsa, ang Blue Stall ay formal na binuksan noong December 15, 2020 at isa ito sa mga proyekto ni Mayor Clark Cecil Chu. Noon kasi mga kalakwatsa, ang kainan dito sa San Quintin ay kung saan-saan lang. Pero nagkaroon sila dito na parang food court at food alley na rin. Kaya siguradong mabubusog kayo dito mga kalakwatsa. At guys, nag-iisang Choco Takoyaki lang ito sa San Quintin. Kaya ano pang hinihintay natin? Excited na ako at alam ko excited na rin kayo. Kaya tara mga kalakwatsa! Hello mga kalakwatsa! So nandito na tayo sa Samgyup sa daan, ang nag-iisang shop na nag-offer ng Choco Takoyaki dito sa San Quintin. Kaya nga natin sila binisita. Alam nyo naman ako mga kalakwatsa at kilala nyo naman ako mga kalakwatsa. Ang pinupuntahan lang natin ay ang superb shops. Kasama ko ngayon ang manager ng Samgyup sa daan ni si Ma'am Sindril Pagadwan. Ma'am Sindril, kamusta pa kayo? Magandang hapon Sir Louie. Magandang hapon po Ma'am Sindril. So Ma'am Sindril, ano pong naisipan ninyo? Bakit pa kayo nagtayo ng takoyaki dito sa San Quintin? Una po sa lahat, yung owner po kasi nito is si kuya ko. Actually, una pa lang is sobrang love na niya magtayo ng business and stuff. Ngayon, favorite din niya na magluto. And nung bata kasi siya, mahilig siya sa takoyaki. Lagi ang pasalubong ng mommy ko sa kanya is takoyaki. And then, ayun, merong lumapit sa kanya na isang kaibigan na gusto magtayo din ng takoyaki. And nagkaroon ng misunderstanding, and to cut the long story short, ayun, yung kuya ko kasi meron siyang heart of business expansion. Kaya ayun, naisip niya itong takoyaki since seaman din siya and matagal na siya sa Japan, ng halos 20 years siya doon. And then one of the yung kilalang street food sa Japan is takoyaki. Yung kapitan ng barko nila is Japanese, and then ayun, nagsuggest siya a lot about sa takoyaki. Wow, grabe, nakakaganda naman ng history ng takoyaki dito sa San Quintin mga kalakwatsa. Akalain na yun, syempre talagang kung buong puso mo talaga yung pag-work at pag-business, tignan nyo naman kung ano yung nabuo nila ngayon mga kalakwatsa. Ma'am Cindy, napapabilib talaga ako kasi may mga nagme-message, maging ako po, na-try ko na rin mga kalakwatsa ang Choco Takoyaki nila. So Ma'am Sindril, paano po ba ninyo nabuo ang Choco Takoyaki? Ano pong naging inspirasyon nyo po para gawin ito? Bali, yung Chokoyaki kasi, nag-umpisa siya kasi meron kaming favorite na dessert sa, kung kilala niyo yung restaurant na Din Tai Fung, meron silang chocolate xiaolongbao. And then, ayun, favorite namin siya. So sabi ng kapatid ko, bakit hindi natin siya itry sa takoyaki? Na yung chocolate syrup is i-fill in doon sa loob ng takoyaki ball. And then isa rin yan sa sinadjust nung kapitan ng barko na Japanese nung kuya ko, na sobrang love ng mga bata yung chocolate filled na takoyaki sa Japan. Ayun, so yun na nga mga kalakwatsa, yun pala
ang history kung paano nabuo ang kanilang nag-iisang Choco Takoyaki dito sa San Quintin. Again, Ma'am Sindril, maraming salamat po sa pag-unlock sa amin dito sa LOUI TV para bisitahin ang inyong samgyup sa daan at ang nag-iisang Choco Takoyaki dito sa San Quintin. Mga kalakwatsa, eto na, sobrang excited na ako. Tara at titikman na natin ang Choco Takoyaki. Oh my God, grabe mga kalakwatsa, nandito na sila. Nahanap ko na ang mga nawawalang Dragon Balls. Ay, sorry mga kalakwatsa, exos lang yun. Andito na mga kalakwatsa ang iba't ibang flavors ng kanilang takoyaki. Habang inihintay natin ang nag-iisang Choco Takoyaki dito sa San Quintin, titikman po muna natin ang iba't ibang flavors mga kalakwatsa. Ang una pa natin in-order mga kalakwatsa ay ang kanilang fish cake. Andito rin po mga kalakwatsa ang spam. At mga kalakwatsa, andito rin ang octopus. Okay. Andito rin po mga kalakwatsa ang crab. At panghuli po mga kalakwatsa ay ang kanilang veggie o jiva mga kalakwatsa. Ang daming flavors na matitikman natin habang hinihintay natin ang kanilang Choco Takoyaki mga kalakwatsa. Dito pa rin sa Samgyup sa Daan, San Quintin. I-like ang kanilang Facebook page mga kalakwatsa. So let's start. Unahin po muna natin ang fish cake mga kalakwatsa. Okay, so sa fish cake mga kalakwatsa, ang flavors nito, ang pagkakaalam ko na naalala kong lasa ng fish cake ay medyo maanghang siya. So may nakikita po ako ditong chili powder mga kalakwatsa. Ayan. Okay, kung makikita po ninyo, may chili powder po siya dahil hindi po pwedeng hindi maging maanghang ang fish cake. So, ang fish cake po ay nagmula sa Korean mga kalakwatsa. Isa po ito sa mga street food nila. So, ngayon, titikman natin ang kanilang takoyaki fish cake. Ang 4 pieces takoyaki ay nagkakahalaga ng 40 pesos. At ang 8 pieces takoyaki ay nagkakahalaga naman ng 75 pesos. O diba, sulit? Samahan niyo ako sa aking first bite. Okay. Guys, yung anghang niya nandun, grabe. Sobrang legit talaga yung kanyang lasa. As a fish cake flavor, malalasahan natin nito yung pagkamaanghang mga kalakwatsa. So kung mahilig kayo sa maanghang, ito isa sa mga flavor nila ang recommended ko para sa inyo mga kalakwatsa. Natikman po natin na kanilang veggie flavor. So nandun pa rin naman mga kalakwatsa yung veggie flavor niya, yung lasa ng vegetable niya. Grabe, sarap. Okay mga kalakwatsa, ang susunod natin ay ang kanilang crab stick flavor. Wow, parang guys, kalakwatsa, parang ito yung isang magiging favorite ko sa mga flavors nila. Grabe, ang sarap. Meron siyang pagka-cheesy sa loob mga kalakwatsa. At yung takoyaki talaga nila mga kalakwatsa, consistent talaga mga kalakwatsa na napakasiksik. Okay? Sobrang siksik ng takoyaki nila. Hindi lang yung parang butter lang yung matitikman nyo. Talagang fully loaded talaga yung loob niya. Ang cheesy niya, ang sarap niya. At makikita nyo naman mga kalakwatsa, sobrang siksik niya. O, ito na ang kanilang octobits mga kalakwatsa. So, titikman natin ang next flavor nila sa isa sa mga flavors ng kanilang takoyaki, ang octobits. Happy octobits mga kalakwatsa. Let's go! Okay, grabe. Guys, nagulat ako. Grabe yung lasa niya, talagang octobits talaga. Yung chicken floss niya, yung unang matitikman mo pagkagat mo. At ganun pa rin, consistent talaga sila mga kalakwatsa sa kanilang takoyaki. Napakasiksik talaga, hindi lang talaga yung bato yung matitikman mo. So grabe, thumbs up ako sa inyo sa Samgyup sa Daan. Okay mga kalakwatsa, nandito na siya at titikman na natin ang Choco Takoyaki ng Samgyup sa Daan, San Quintin.
Kung mapapansin po ninyo mga kalakwatsa, meron po siyang marshmallow at sprinkles mga kalakwatsa. At syempre, hindi ito matatawag na Choco Takoyaki kung wala siyang chocolate syrup mga kalakwatsa. So, sobrang excited na ako. So, let's go. Titikman natin ang kanilang Choco Takoyaki. Excited na ako talaga. Let's go. First bite natin sa Choco Takoyaki. Mga kalakwatsa, must try talaga mga kalakwatsa. Kung ako sa inyo, bumisita na kayo dito sa Blue Stall San Quintin. Tapat lang po ito ng St. Pascal Balon Church. At makikita po ninyo ang kanilang stall dito sa loob ng Blue Stall. Hanapin lang po ang samgyup sa daan at itanong ang Choco Takoyaki mga kalakwatsa. Bibigyan ko kayo ng tip mga kalakwatsa bago kainin ang Choco Takoyaki nila. So, ang ginagawa ko kasi dito mga kalakwatsa, yung dinidip ko talaga yung kanilang takoyaki. Okay, yan. At yung chocolate syrup nila. So mga kalakwatsa, fun fact lang mga kalakwatsa, hindi talaga ako mahilig sa takoyaki. Pero guys, may isa akong kaibigan na pinunta ako dito sa kanila sa samgyup sa daan. Ipinatikim yung Choco Takoyaki at sobrang grabe. Doon nag-start ang pagkagusto ko sa takoyaki. At sobrang legit at excited na talaga akong matikman ulit yung kanilang Choco Takoyaki. Okay, sumasama pa talaga guys yung kanilang choco syrup at ang kanilang marshmallow. Okay, let's go. First bite sa kanilang Choco Takoyaki. Grabe. Guys, wala akong masabi. First bite ko pa lang mga kalakwatsa. Matitikman ninyo sa outer coating niya, yung sprinkle, marshmallow, nandun yung choco flavor niya. Guys, ang maganda dito, hindi lang talaga sa outer coat niya, matitikman yung chocolate flavor niya, kahit hanggang sa loob. At feeling ko talaga mga kalakwatsa, bagay na bagay yung chocolate flavor dito sa takoyaki, dahil talagang habang chinuchew mo siya or habang inunguya mo siya, yung chocolate flavor niya ay humahalo sa kanilang butter. So grabe, ang sarap. Napakagaling ng idea ng samgyup sa daan. Dahil again, mga kalakwatsa, first ever na shop na nag-o-offer ng Choco Takoyaki dito sa San Quintin. At napakagaling ng idea nila na gawing chocolate flavor ang Choco Takoyaki mga kalakwatsa. Grabe! Wala akong masabi talaga. Kahit pang ilang ulit ko nang kinakain to mga kalakwatsa, talagang hindi ako binibigo ng samgyup sa daan sa kanilang Choco Takoyaki. Let's go for the second round mga kalakwatsa. At kagandahan nito mga kalakwatsa, yung kanilang Choco Takoyaki or kahit anong flavor man mga kalakwatsa, yung laman po talaga niya, half po muna nila niluluto at nilalagay po nila yung flavor sa gitna. Hindi po yung talagang may ibang takoyaki kasi mga kalakwatsa na talagang nasa top lang or on top lang yung mga flavors niya. Pero dito sa kanilang takoyaki, sobrang siksik. At talagang bawat kagat mo talaga, wala kang masabi. Matitikman at matitikman mo yung bawat flavor ng kanilang takoyaki. Let's go, kalakwatsa! Oops, sorry mga kalakwatsa. Grabe, sa sobrang sarap, hindi ako pa makapag-move on. Dito na ako magtatrabaho mga kalakwatsa. Ito na ang aking bagong trabaho. Magpapaikot na lang ako ng takoyaki kapag naluto at kakainin ko na lang araw-araw at hindi ako magsasawa dahil sobrang sarap ng kanilang chocolate or Choco Takoyaki. So maraming salamat po mga kalakwatsa. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na. Ang hindi mag-subscribe, hindi magkakajowa. So mga kalakwatsa, kilala tayo sa ating next vlog. Salamat po. Inaanyayahan ko po kayo na bumisita dito po sa Blue Stall, ang aming main branch po ng takoyaki. Meron po kaming chokoyaki at itry nyo pa po ang iba't ibang flavors po ng aming takoyaki. Pwede nyo rin pong bisitahin ang motor cart po na nasa Tayug at meron din po kaming upcoming motor cart din po na ilalabas sa Umingan po. So be excited po. Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.